Liwat na nagbalik sa syudad ni Naga si DPWH Secretary Vince Dizon daraan dugang na ekipahe para sa pagpapadagos kan Oplan kontra baha. Pigsyerto kan opisyal na igwapang mga tabang na ipapaabot sa syudad ang gobyerno nasyonal. May report si Joel Solina. Bisita si DPWH Secretary Dizon sa syudad ni Naga ang daw na Webes. Asin personal na pinagcheka ang nagpapadagos na cleaning operation kang Sagok Creek. Nangan pag-deploy kan duwang bagong salit na dredging heavy equipment na makakatabang pa sa nasambit na clearing katakod kang Oplan kontra baha kag national government sa syudad ng Naga. Nakipagilingan liwat ini kay Alcalde Leni Robredo para man mag-update sa syudad ng Naga sa mga ongoing na mga patrabaho kan DPWH asin iba pang opisyal na katuyuhan. Sigun kay Secretary Dizon, nilalauman na may maabot pang siring na mga dredging heavy equipment hali sa DPWH para man i-deploy sa mga creeks na nakapalibot sa Julian Moliton Elementary School sa Barangay Concepcion Pequeña. Nasaro sa mga lugar sa nasambitan ng barangay na apektado kang pagbabaha tuyong igwa ni mga pag-uuranda. Dugang pa ni Dizon na ma-deploy pa sindaning duwang mobile pump sa mga lugar sa syudad na birming binabaha. Ngaring maparikas ang paggulpakan tubig baha ulog na gunya na panahon ng tig-uranda. Magta-turnover kami kay Mayor Len ng equipment na bagong bigay ng DPWH Centra na magiging permanente na dito sa Naga. So, yun ang kasi ang policy natin based sa directive ng Pangulo. Gago na yung mga flood-prone areas. Kailangan talaga ng mga specialized equipment for clearing yung waterways natin. So, dito sa Camsor at sa Naga, sa Camsor sa probinsya, meron din tayong ilalagay na dedicated doon. Pero sa Naga, since alam naman natin talagang catch basin yung city. So, napakatagal ng hindi nakiklear ng mga waterways ng DPWH. So, meron na tayong dedicated equipment ngayon. Initially, isang malaking backhoe, tsaka isa ito, kung maaalala ninyo, yung nagpunta si Presidente dito, merong mga maliliit na creeks tulad nitong Sagot na hindi kayang pasukin ng mga malalaking equipment. So, ang request ni Mayor Lenny at that time was for us to have yung mga smaller backhoes and dredging equipment para mapapasok yung mga small creeks like Sagot. So, kita nyo, maraming mga ganitong mga lupa na parang nag-isla-isla na sila along the creek. So isa yung rason din kung bakit na haharang yung tubig. And because of that, madaling magbaha kasi yung tubig hindi nagfo-flow. So, simple solution actually, pero kailangan ng specialized equipment. So ngayon, meron na for Sagot and meron pang padating next week na mas maliit pa dito para naman to sa mga creeks like yung malapit sa Militon School na laging binabaha. So papadala na rin yun. And ngayon lang, nag-commit na rin kami kay Mayor Len next week ng 2 mobile pumps na i-deploy po ng city doon sa mga areas naman na mabilis magbaha dahil na mapalabas yung tubig ng mabilis. I think sa may SM. Sa may SM. So parating na rin next week. So tuloy-tuloy lang kami and hopefully all these interventions naman makikita natin yung effects lalo na pagka lumakas na yung mga bagyo. Inasigurar pa kang opisyal na magpapadagos ang Oplan kontra baha bako lang sa syudad ng Naga basado man sa naging direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa nakaliis pa sa nakaining SONA. Daring masiguro na malilikayan ang pagbaha sa mga lugar sa nasyon. Nagpasalamat man si Alcalde Leni Robredo sa DPWH asin sa national government sa padagos na suporta kay ni asin pag-aksyon ngaring madugangan pa ang mga nainutninda mga heavy equipments na kaipuhan ngaring magpadagos ang paglinig asin pagpakaray ka mga waterways, canals asin creeks sa loob kang Naga. Antes pa man ang pagbagyo asin pag-uranda na nilalaumang madara ng mga pagbaha sa mga flood-prone areas kan syudad. First time na nagdala yung DPWH ng mga gamit. Ako naalala natin, parang February pa or March this year. Nagdala na ako, hindi ako nagkakamali sa 8 na malalaking equipment. Pero yun ay para doon sa mga malalaking waterways. Para sa Nagangunyan, Joel Solina. At Nagangunyan.
Ika ako, kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga ngunyan, sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.